ng mga local hacker ang pumatake sa sistema ng PSA. Patuloy din nila sinisilip ang lawak ng paghahack at ang dami ng mga importasyong nakuha. Punta naman tayo sa isang pang ahensya ng gobyerno. Duda ang ilang senador sa pinapatawi ng dating opisyal ng LTFRB sa mga pinagkakita corruption ng sa ahensya. Pinahihimisigan yan sa Senado. Nasa frontline balikan yan si Marian Enriquez. Posibleng umabot sa Senado ang issue ng korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kahit ginamit na kahapon ni Jeffrey Tumbago, dating executive assistant ni suspended LTFRB Chief Chokino Guadis, ang inugang niyang korupsyon sa ahensya, pag-iimbestigahan daw ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang aligasyon kung walang titingin sa issue. Nauna ng briefing ng tulong sa National Bureau of Investigation si Transportation Secretary Jaime Bautista para mag-imbestiga sa aligasyon. Tuloy daw ito kahit nagbitan si Tumbago. Pati ang biglang pagbaliktad ng dating LTFRB employee gusto ang silipin sa Senado. Ayon kay Senator Grace Poe, kaduda-duda ang pag-retract ni Tumbago. Dapat daw malaman ang tunay na dahilan nito. Dapat daw siyang kasuhan kung walang basehan ang kanyang mga aligasyon. Dapat din tingnan kung meron mang nagpudyok sa kanyang pamilya ang kanyang mga sinabi. Dagdag niya kung may puso, malamang may nasusundo. Nauna ng pinasususpindi ko ang PUD modernization program habang hindi natututukan ang issue ng korupsyon sa LTFRB. Pero tutol sa suspensyon ang bagong transport group na Pro-Movers Transport Alliance dahil baon na raw sila sa utang. Nasa 2 to 3 million pesos na raw ang halaga ng utang o nagastos ng mga kooperatiba ng private operator para sa mga bagong unit at upang sa mga terminal. Yung facilities po namin sa yung mga terminal na sinasabi nila na kailangan namin ginawa po namin. Paano po nangyayari sa amin? Back to zero. Ganun po kami sa utang. Nagpagawa po kami ng opisina. Nag-share po kami bilang mga operator. Nag-share po kami ng driver. Nag-share kami para kami makabulong sa kooperatiba. Yan po kailangan dito ba? Tapos hindi natin ito. Nananawagan din sila na ibalik na si Guadis sa pwesto dahil kahit kailan ay hindi raw ito nanigil sa kanila. Mga milyon na sinasabi, malabo sa kasabak sa sawa ng sityo. Hindi po totoo. Agency conscience na, wala po kami ginagawa. Dalawang bitong miyembro ng grupo hindi raw sila sasama sa kinakasang tigil pasada ng Maribela sa susunod na linggo. Nagbabalik ang nasa frontline, Marian Enriquez, News Spot. Ang pinabalitan niya, iniutos na ng Department of Justice sa pag-imbestiga sa may korupsyon sa LTFRB. Kaya kahit ginawin ni dating LTFRB official Jeffrey Tumbado ang mga bilunggan niya. Ipapatawag daw ng NBI si Tumbado. Sa balita, konfirmado may mga itinakasal na menor de edad ang maniputo sa Surigao del Norte base yan sa investigasyon ng DSWD ayon sa Department of Justice. 22 kabataan ang ginawa raw common law child wife o husband ng ilang miyembro. Ibig sabihin, nagsasama na parang magkasawa kahit hindi opisyal ang kasal. Dahil siyang sa kanila, mga babae at tatlo naman ang batang lalaki. Ayon kay Justice Secretary Boying Libuya, bagamat po nagbisa ang kasal ng mga bata, labag pa rin sa batas ang sakit ng pagsasama. Dagdag pa niya, posibleng bukod sa leader ng SDSI na si Senyor Aguila o J.N. Hilario sa sampahan din ng kaso ang ibang opisyal ng samahan. Maaaring may kukontrol din anya kay Senyor Aguila na una nang inireklamo ng NBI at Senado ang grupo dahil sa mga pang-abuso sa mga miyembro nito. Kung hindi man sila kasama sa support, no? Kasama sila sa influence, no? Kasama sila sa network of influence within that process. Kaya meron na parang nalitunan kasi sila yung napapal na napapangalaman sila ng influence. Sunod-sunod, ilang opisyal ng gobyerno nasagot sa boarding o pakitig sa supplier ng tuyas pinasasampahan ng reklamo ng DOJ. Dahil yan sa Singapore na natanggap bilang empleyado ng DOJ, Bistado. Ang mga ulat ng police and security escorts ng Congo operators, iniimbestigahan na ng PNP. Ang nagkakahap na niya sa pagbalik ng frontline, Pilipinas. Tapos magkakalimutan. Ang sa ito si Kuya Kao. Ang nanding talaga siya ang tapos ni Duwan hindi ko si Vice President Sara Duterte. Kung mga nasyari ang pabatas, nasa frontline balikan niya si Mon Bang. Mismo sa dating Pangulo Pangulong Duterte na nagsiwala, nagplano raw ni Vice President Sara Duterte sa confidential funds para sa Office of the Vice President at Department of Education. Ibinahagi ang dating Pangulo sa kanyang eskwelahan. Binasabi yung sila. Ang plano niya, nakakita nila. So I'm sorry, I have to be honest because ako naman din ang bigyan naman sa akin. I just make it public. Gamitin niya ang pera. It's only 125 million. Gamitin niya sa mga PMT para kasi niya high school. Pati ibalik na galing ang opisina. Pagmamalik ng PNP, o pero hindi natin at mas mga PC officer, officers 24, ang dinilang pinagkamitan daw ng 125 million pesos. Pwede naman field trip sa kampo ng mga bata at panawakin sila ng pagpaggira. Pinay mag-discuss ang Pangulo kanyang anak na diretsuhin na ang mga kumukontra ng mga bata sa Kongreso, partikular na sa acting church party superstate Franz Castro. Sabi ko sa kanya, magparangka ka na lang. Itong intelligence fund dito, gagamitin ko para sa utak ng Pilipino. Kasi ito ang target ko. Kayo ang mga komunista ng dito. Wala kang bagong dito, Castro. Pero kaya yung kabataan party superstate, iba Manuel, pupunta. Iba Manuel, hindi pwedeng gamitin sa medical purpose and voting funds. Wala pang bagong tugod, sige, isang rakaw, di naman isinuwalat ng kanyang mga nababalitang nasa frontline. More profits, News 5. Ang Justice Department, ang mga pinasasampahan ng reklamo kaugnay sa mga reporting at sinyas. Ayon kay Justice Secretary Boying Libuya, ang mga sa reklamong pagdaba sa Anti-Graft Corrupt Practices Act, sinabi ko sa Assistant Secretary Christine Evangelista, Joint Development Division Chief Juniper Desagon at Bureau of Plant Industry Director General Glenn Pangaliba. Sasampahan din ng kasong administratibo ang katong opisyal dahil sa mga inefficiency at incompetence. Mas may malakas na ebidensya raw na hawak ang NBI biglang sa mga pinakagas mga opisyal. Wala pang kahiyat ang mga pinangalagang individual. Una lang sinampahan ng reklamong hoarding at profiteering. Ang Bunena Multi Wala pang bagong tugod, sige, isang rakaw, di naman isinuwalat ng
kanyang ama. Nababalitan mula sa frontline, more profits. Naspa, Pinangalan ng Justice Department ang mga pinasasampahan ng reklamo kaugnay sa mga reporting at sinyas. Ayon kay Justice Secretary Boy Libuya, ang mga sa reklamong pagdabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, sinabi ko sa Assistant Secretary Christine Evangelista, Market Development Division Chief Juniper De Santos at Bureau of Plant Industry Director General Glenn Pangaliba. Sasampahan din ng kasong administratibo ang kanyang opisyal dahil sa mga inefficiency at incompetence. Mas may malakas na ebidensya raw na hawak ang NBI biglang sa mga pinagkakaswang opisyal. Wala pang kahiyat ang mga pinahalagang individual. Una lang sinampahan ng reklamong hoarding at profiteering. Ang Bunena